Tawarin trabaho mga kasangkayan. Atin naton dinikong mga board member nakikuyog sa aton. Ay kayo rin ginagawa maglipay kaupong sa mga sansinuhanon. Honorable Board Member S. Hernandez, salamat po Padre. At Miss Hazelmy Carpon Sabasa sa Sansinuhanon Liwat. Dituyogan sa natin mga punong barangay sa mga lain-lain na lugar. At pa, natin mga municipal councilor, Councilor Francisco, Councilor Moro, Councilor Tumakas, nga Engineer Jomada, natin Vice President, Father Leo C. Pasco. Nel Hernandez o Miss Hazelmy Carpon Sabasa. Mga kasangkayan, may special request liwat kay nakiduyog sa aton liwat kasunod nga bungto. Mara iba kundi the Honorable Mayor Joey Ardales, papadisan sa naton Municipal Local Government Operation Officer Engineer Gisa Sumayon. Kuratsa!